Hey, mga bro! Welcome back to the channel. Ngayon, may high-octane news tayo straight from the skies. Kung mahilig kayo sa military hardware at aerial firepower, itong update na to ay magpapasabog ng utak nyo. Noong May 17, 2024, ang Philippine Air Force's 15th Strike Wing ay nagdaos ng isang grand ceremony para sa blessing, arrival, at induction ng huling dalawang T-129B Atak helicopters sa Major Danilo Atienza Air Base sa Sangley Point, Cavite. Itong event na to ay isang malaking milestone sa pagpapalakas ng ating aerial combat capabilities. Ang mga powerful helicopters na to ay undergoing rigorous testing at flight training mula noong kanilang delivery ilang buwan na ang nakaraan. Ngayon, ready na silang sumali sa ranks at magdala ng seryosong firepower sa arsenal ng PAF. Imagine niyo ang tactical edge na ibibigay ng mga birds na to sa ating defense operations, parang nagdagdag tayo ng dalawang hypo-red pawns sa ating chessboard, ready to strike anytime. Ang mga helicopters na ito ay nakuha sa ilalim ng Atak Helicopter Acquisition Project Phase 2 Nanograms PAF sa Horizon 2 Phase ng RAF-PMP. Ang project na ito ay patunay ng ating patuloy na commitment sa pag-modernize at pagpapalakas ng ating military forces. Ang goal ay pagandahin ang ating combat readiness at siguraduhing may cutting-edge tools tayo para protektahan ang ating skies. Kaya cheers para sa Philippine Air Force at sa mga incredible strides na ginagawa nila sa defense. Stay tuned para sa more epic updates, at tulad ng lagi, keep spreading those positive vibes. Hanggang sa muli, mga bro, stay powerful, stay sharp, at patuloy na lumipad ng mataas. Peace out!